Guys, Martina now is making slime. So, ito po. Yan po. Yan. Siya lang. Wala siyang kalaro. Yan. Wala. Eh! Then, she's making a big bubbles. And then, Martina. And her slime, meron po siya mga glitters para ano, tignan mo. 2. Habain natin. Mahaba na yun. 1, 2, 3. Ano ba yan? Siya lang po ang gumagawa ng slime niya. Ano lang po yan siya? Glue, laundry soap, foaming, shaving foaming ba yan? Tapos, there's a lot you can put in. Say bye to the baby. Hello.